Matapos nating marinig ang tinig ni Morris Lopez, isang American, at marinig ang perspektiba sa pamamagitan ng tinig at mga larawan ni Enrico Dungca, siguro panahon na para muli natin pag-isipan ang kalagayan ng mga Filipino-Americans na hanggang sa kasalukuyan ay wala pang nakukuhang konkretong sagot mula sa gobyerno ng Pilipinas at lalo na sa gobyerno ng Amerika. Muli natin na pag-uusapan ang issue na ito dahil meron na naman na resurgence ng tinatawag natin na American military presence sa ating bansa. Magkakaroon na naman ng 5 pang US military bases sa Pilipinas sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang pangamba nga ng ilang film leaders at American advocates sa Washington, D.C. na magkakaroon na naman ng surge of Americans in the coming years. Hiling nga ng grupo kay US President Joe Biden na mag-issue ng humanitarian executive order para protektahan ang mga Filipino-Americans. Well, whenever you have military men who are tired and exhausted, of course they want to have their usual R&R. They come to another country, and it's not just the Philippines. I'm sure in any military bases, U.S. military bases all over the world, I'm sure they go out their bases. They have a love affair with one of the local girls. The local girl sees a little trophy. Of course, they'll do their best to develop any kind of relationship. But yet, what scares me the most is the fact that when a child is born, and that military or that American father leaves that child, can we afford to have another abandoned Americans, especially with these new U.S. bases being installed? Do we just let the number grow? I'm speaking here to share the stories of the American, to say we cannot afford another abandoned American be left behind and have that child suffer a life full of discrimination, mockery. Dapat sana'y gumawa ng konkretong hakbang ang US para kilalanin at suportahin ang mga Americans. Napakatagal na ng panahon, Diyos ko, kagaya halimbawa ng pag-grant ng citizenship sa kanila. At huwag na silang pahirapan dun sa mga requirements. Sabi nga ni Morris, ano pang katibayan ang kailangan? Kung meron ng DNA at kitang-kita naman sa kanilang mga itsura na hindi sila basta Pilipino lang, sila'y Filipino-Americans, sila'y mga tisoy, sila'y mga ano sa itsura, sila ay mga Black Americans or White Americans. Ano man ang sabihin natin, simula nung sila'y maliit, alam nila na sila'y mga kano. Sana'y mapagbigyan ang kanilang kahilingan. Responsibilidad din ng gobyerno ng Pilipinas na maging kinatawan ng mga American sa pakikipag-ugnayan sa US government para isulong ang karapatan nila. Sa bandang huli, parehong may obligasyon ng Philippine at US government sa Filipino-American community na hanggang ngayon hindi pa rin lubusang kinikilala. Ito naman ay opinion ko lamang. Maaring meron din kayong ibang pagtingin sa usaping ito. Para sa akin, ang mahalaga, pare-pareho nating pinag-isipan kung paano pakikitunguhan ang isyong ito. Huwag natin deadmahin. Huwag nating deadmahin ang panawagan ng mga Filipino-American. Bakit? Sila yung mga Pilipino, sila yung mga tao na tulad natin na merong mga karapatan. Maraming salamat sa ating mga naging panauhin ngayong araw na ito at maraming salamat sa mga tagapanood ng Bawalang Chismis kay Sonia Soto. Muli ako po si Sonia Soto, taga rito, kasama niyo, CLTV, atin to.